Dito na po tayo sa sandigan ng mga inapi nating kababayan, ang OFW Alert. Isang video message ang pinadala sa atin ni Ginoong Rexan Radores, isang boom truck driver sa Dammam, Saudi Arabia. 6 na buwan na raw siyang hindi sumusweldo at pinagbabayad pa sa nasirang truck na minamaneho niya. Narito po ang kanyang panawagan. Hirap na rin po ako dito. Sana matulungan niyo po ako. Hindi ko na ano mga gagawin ko rito. Dahil masyado nila akong iniipit. Ito po ay agad nating inaksyonan. Sinubukan po natin kontakin ang agency ni Ginoong Rexan pero ayon sa POEA, kanselado na ang lisensya ng kanyang agency na MGM International Manpower and General Services. Kaya agad natin itong itinawag kay Miss Marisa Cruz ng OWA. Sabi kay Miss Marisa, agad niya itong itatawag sa Polo OWA sa Alcobar para sa agarang pagpapauwi kay Ginoong Rexan. Patuloy nating tututukan ang kasong ito ni Rexan hanggang sa makauwi siya dito sa Pilipinas.